Daw, hello! Dito daw yung dam. Makikita yun. Dam. Dam? Mini dam. Dam. Ayun po yung bundok ng Balunggaw na pinuntahan po namin kanina. Ang lakas niya. Oops. Morning po! Hi, good morning po. Mineral water po. Hindi siya mineral water. Dito po tayo sa Cold Spring. Balunggaw ko na daw malaang. Babalik daw tayo sa dating pinanggalingan natin. Alin? Sa
sa dam, sir. Sa dam. Doon sa nagpicture. Okay lang yun, pababa naman na yun. Mas mahirap yung pabalik. Una, nagbigay dati posibilidad ka Oo, tayo. Wayne. Balik ko doon, ang ingay. Na-disturb na yung fish. Hindi na yun sila lalaki. Malamig. Ngiti mo. Magpalpalumban ako titipid ah. Yan si Ma'am Ann. Sige ma'am, finish line na. Yes, congratulations Ma'am Ann. Sumabit yung paa ko doon sa... Hintaray ko yun. Binuhat niya! Dapat di ako nagpalit ng damit para nakabulsa ko lang yung phone para nakabulsa lang sa akin yung phone.